Everybody! Ayan yung San Miguel. San Miguel! Ayun na, dito tayo guys sa ating dadaanan yan, no? Yan, bako-bako. Ay, ito yung mga lugar. Gagawin, Ayun, gagawin daw tong Riles na... Ito yung tawag na, no? PNR, mga guys. Ay, Railway yan, parang bago na yung project ng gobyerno, mga guys. ayun o. Kaya ganyan. Aray. Ayan, tingnan yung lugar Yan na mga guys. yung mga bahay dito. Ano na, tinanggal na. Lininis na yung lugar mga guys. Ayun o. Dati, ano yan, bako-bako. Yan o. Nilinis na, tsaka yung mga bahay dito. Umana. Ano? Dami na, na. Na-clearing na mga guys. Pag nagsimula na yan, simula na yung release ng mga guys, yung railway niyan, lahat yung i-clearing niya. Tatanggalin lahat yung mga guys, kasama na tayo dun. Oo, syempre. Kasama na tayo. Ay, Ito yung mga lugar dito mga guys. Puro bako mga guys. mahirap dito. Lugar o. Ang sitwasyon dito guys. Yan o. Mga Kadalasan bahay dito guys, yung mga trabaho nila dito. Construction pati mga ngalakal. Oo, wala silang iba. Hindi yun lang. Oo. Ayan, dito lang, ganito lang ang buhay dito. Hirap lang. Guys, ano ito? Project ng railway guys, ng gobyerno. Kaya ngayon guys, tataan tayo dito para makita ninyo mga guys. At ngayon naka-ano lang kayo guys, naka-mountain bike lang kayo. Yan na, naka-mountain bike lang kami. Ay, Sobrang init. Aso. Ding may solar ding. uy, yun yung solar. May solar siya. Yung solar na yun sa bahay, mas yamak na malaki. Malaki pa sa kanya. Halos kasi nilaki ng tao yung solar namin mga guys. Kaya dito mga guys sa paligid natin, oh. Kung isipin nyo mga guys, yan yung Ganyan lang. realidad. Ganito lang yung bahay dito dahil yung mga klasiko dito nakatira. Yan yung realidad mga guys, no. Kaya mag-reels na kayo, kaya nyo Ano? maiwanan, mapag-iwanan mga guys. Ano? Yan mga guys. Pakita mo yung sentro din. Yan yung sentro ng daan na yan guys. Ayun. Yung sentro na yan. Di pa sentro yan guys. Kumagsan na clearing lang. Para may madaanan lang yung mga ano dyan. Yung mga sakyan. Tapos, ito guys. Pinasa gilid-gilid na pinapakita ni King dyan. Yan yung pinapakita na yan. Matatanggal. Matatanggal yung clearing. Clearing yan lahat mga guys. Ano yung patay pala? Okay? Oo. Ay, nako. Patay ba yan? Okay. Oo. Sani? Sani ano? Sani bon? Ulan. Oo. Patay nga. Meron palang patay doon guys. Oo. Ano? Hindi ko nakita yung taon. Pero si Sani Bon. Daw sa Anibon. Guys, so yung... Lugar dito tahimik. Ito guys, pag dito ka napadpad at wala kang ibang trabaho dito guys. Ala, atay na. Lagot ka guys, patay ka dito guys. Ano, tahimik ang Kaya ang buhay dito sa Pampanga, hindi lahat na porke na sa Pampanga ka guys. maayos. Maalwalan yung ano mo, buhay mo, maganda. Ito, gagawin itong release niya. Yan, ito yung pinakasentro guys, pero ang problema, binakuran lang muna. Yeah mga guys, yung popcorn mga guys. Aray, bako-bako dito. Bako yung daan natin guys. Yan o, binakuran dito. Ano? Aray mga guys, grabe. Ito yung sumad ng kaliwa guys, yung nakikita sa may pader na yan. Kaya yung tinatawag na sakop, mga government, mga ano yung mga guys. Ano dyan? USA, JSLG, marami pa yan guys, no? PCSO, lahat nandiyan guys, nandiyan yung ano ng gobyerno ng ano, sutar na ito mga guys. Nandito! Guys, ang init. Ang time check natin mga guys, 12 ng tanghali. Alas 12. Tapos nyo ng tanghali mga guys. At ito, Ganito ang lugar. ganito yung lugar. Kaya pauwi na tayo guys. Pawis.
Grabe. Ha? Boys. Tapos na guys. At nagdadrive ay si Papa. Woo! Pagod na pagod tayo. Nakabike lang tayo mga guys. Sa mountain bike lang. Pakita mo yung mountain bike natin, geng. Yan na yung mountain bike natin. Nakabike lang kami. Yan. Pumunta. Kaya may nagmotor. Kaya problema, mas pagod pa lang. Grabe. Grabe yan. Yan na. Ganito lang ang buhay dito. Yan. Ito jing no. Ano ito no? Perya. Feria no. Magpipiesta na dito mga guys. Kaya may pista dyan dito sa lugar namin. Fiesta. Yan. Binubuo ko dahil sa ano? Pagod. Na. Ganito yung tali papa dito guys. Yan. Ito yung buhay dito sa ating lugar. Tapos dito naman yung eskwela namin doon. Yun. Bukas, may pasok na. Pasok na naman mga guys. Kaya natin mapakita mo yung mga tali papa Yan na. Yan. tali papa dyan sa likod natin mga guys. Tali pa pa. Yan. Dito mamaya pa magtitinda. Grabe. Meron ng banderitas mga guys oh. Nilagyan na ng mga palamuti sa bawat poses sa itaas. Yan. Dahil malapit na yung ano. Malapit na yung fiesta dito. Fiesta. Papahaba rin natin video guys. Yan. Yan o. Ito yan yung PNR. Dininis na yung lugar na to guys. Nagbahay dininis sila. Maluwag. Dininis na kasi siyempre magpipiesta na rin. Kaya maglinis mga guys. Kaya guys, dito na namin tatapusin ang ating video kasi mapapahaba na. Dingging! Kaya babay na muna tayo ngayon sa titik-tik-tik-tik. Yahoo! Babu!